Guys, unboxing. We have a Floodlight 150 watts, LED 220 volt AC 60 Hz input. And with us is handsome. Oga's the master electrician. Heavy duty! Bata yung cutter. Okay. Mga poging style to. Yes. Ayan ah. Kaya mainit-init pa, oh. Tignan mo natin. Look. Carbon loading. Wow! What? Hop! Ingatan doon, malutong yan. Carbon yan. Okay, para safety spot. Ayun. Nakapalove dyan, syempre yung manual. May manual. Ayan. Eh, tignan. Ayan ah. Ayun, oh. Napakagila. Ayan. Carbon loads. Loads. Ayan. Ayun. Ano ngayon ang ating product? Naka-plastic pa siya. Ating mag-skip screen. Ito na ngayon siya, sir. Ang ating Omni IP65. 150. Lalo siyang laman, ganyan lang. Yan lang po naman yan, boss eh. Kasi po, ang nagpamahal dyan talaga, sir, yung karton. Yung mga ukit-ukit na, ay naaw. Ang balit dyan, yung karton dapat ang sinusuplayan. Karto lang pala pamahal yan. Okay guys, mga bago, ipapakapit natin to sa perimeter. Ayan. Ang connection natin ay kulay. Ayan, nakalagay na ba? Wow. Ating line 1. Yung blue, line 2. Kaya ground. Ground, green, yellow. Ayun. Oh, huwag niyo akong gagayahin. Testing lang. Testing. Oh, nakapalakas. Ayan. Plastic ko na at maiuwi. Ano naman? Ay, ganun pa din. Safe connection lang. Ginagawa na ito is for mabilisan. Pero, yung gagawin. Okay, good. Kaya guys, may dumating na taga-direct electric. Ito sila. Kukuhanin nila yung motor. Ito, yung kaibigan natin taga-direct. Ito, paparewain natin sa kanila kasi nag-stock up to. Sira ang bearing. Ito siya. Basag na bearing ngayon, oh. Kita-kita, oh. Ayan. Yung ating partner sa trabaho. Ayan, si kaibigan. Ayan, ayan. Direct. At least for pick up to, pick up ng taga-direct. Nagkataon na dumating na sila. Sila yung mag-recondition itong motor na to. Ayan. Thanks for watching and God bless. Don't forget to subscribe.